So, ito guys ay neoprene fabric. So, kung mapapansin nyo, stretch siya. Ito yung side ng fabric. So, ang gagawin natin pagtatabas ay patayo. So, ito yung ating pattern. Ang uunahin ko ngayon guys na tatabasin ay yung kanyang front. So, kung ano yung lapad dito, hanggang dito sa edge, yun din yung magiging lapad mula dito hanggang dito sa edge sa baba. So, ito ay 7. Kailangan magiging 7 din dito. So ayan guys, 7. Gagawin ko naman ngayon guys, ay guguhitan natin lahat ng ating front. So, ito yung ating gagamitin. Dudukutin na natin yan. So, ganyan naman yung guys ang procedure ko dyan. So, ganyan lang. Yan. Yan. Kunin ko naman din dito yung baba. Yan. And then yung pinaka-length. Tapos, ito namang sa side. Ito din yung ating front. Kunin ko din to. Ayan. And then, itong sa front rise, ito naman. So, ayan. At kada last, itong ating sa may waistline. Maglalagay ako dito guys ng allowance na 3/4. Yan ako naglakay ng malaking allowance. Pero usually ang ginagamit ko ay 1 inch yung allowance. Dito naman guys, hanggang dito, half inch lang yan. Yan. Ganon din dito. 3/4 din yung magiging allowance. Kaya 3/4 lang ang ginawa ko guys kasi stretch naman yung fabric. Kumbaga safe naman siya. So, ito na yung ating front. So, ayan guys, ang kanyang fabric ay saktong-sakto lang. So, ito naman yung ating back. Ipo-fold ko lang to, itong front natin, natapos na natin. So, ito yung ating magiging back. Papunta naman dito. So, ito, half inch na yung ating gagawin. So, itong fabric kasi guys ay may-ari mismo ang bumili. So, talagang saktuhan lang yung kanilang binili. Ganun lang. Dito naman guys sa may waistline. Medyo 3/4 dito ang aking gagawin pero half inch lang dito sa may pagliko. So maliit lang yung kanyang allowance. Dito. Ito, lalagay ko ng para sa tops. Ito yun. Ganon din yung pinakailalim. Kabilang side. At maglalagay lang ako dito guys ng maliit na knot para sa marking. Ganyan. Yan na yung ating tabas ng back. So, yan lang guys kasimple. Para naman guys sa waistband, ang gagawin lang natin ay straight cutting na 4 inches ang lapad.
At kukunin naman natin yung waistline na 31 and a half. Magdadagdag lang tayo doon ng 1 inch para sa sewing allowance. So, ganun lang guys, kasimple ang pagkabat ng waistband. So guys, bago ko ito sahiin, kailangan maiging ko muna lahat ng allowance. So, kailangan dito tayo sa right side. Sa may ibabaw. Guys, yung edging, yan, lahat yan mayroon, ayan. Ito yung ating back, ito yung ating marking ng tack, so ito rin yung nuts. Pagtatapatin lang natin yung nuts, and then pupoint natin dito sa ating dot and pasada. Anong hila, hindi siya puputok kasi maganda yung tension ng makina. So pagsasamahin natin yung ating front and back, na natin yung wrong side. So ito yung ating guhit, ito yung ating susundan. So ganyan. So, ganun din yung gagawin natin sa kabilang side. So, dito naman tayo ngayon. Sa laylayan magsisimula para makita natin yung ating marking. So, ganun din. Kailangan pantay din. Dito. Din natin ang pasadas naman guys ay yung crotch. Ito na yung ating papasadahan. So, dalawa na to. Pagsasamahin na natin ngayon. Unahin natin dito sa harap. So, ganyan lang. Kailangan guys yung ating inseam magtatapat ang kanyang pasada. So, kailangan tapat na tapat yan para maganda. Yan. Hanggang sa pawala papunta sa 3/4. Guys, mapapansin nyo, yan, tutubihan ko pa ulit ito ng pasada. Yung dalawa, pagsasawin, bubuuhin na natin. So, ganyan. Kailangan, pantay din yung ating laylayan. So, susundan pa rin natin yung guhit na yan. Ganun din yung kabila. Ito naman tayo sa laylayan magsimula kasi yung guhit natin ay nandito sa labas.
lagi nating ipaibabaw yung may guhit. So, buo na natin guys yung ating square pants. Check muna natin yung lapat, kabilaan, sa laylayan. Kung tama ba yung lapat, kung pantay, bago tayo magtupit. So, check natin yan. So, yan guys, pantay. So, magtutupi na ako ng 1.5. Ito yung ating marking. So, kailangan guys naka-open lagi yung ating allowance. Buo na yung ating square pants. So, ayan. Ganun lang kadali. So, ayan. Buo na siya. Yung gagawin ko na lang ngayon ay yung garter. So, sa garter naman guys, magbabawas ako ng mga 3 inches. So, ang kanyang waist ay 31.5. Less than yung 30, yung 3 inches magiging 28.5. Tapos sadahan ko muna to. Ginit na ko siya doon sa allowance. Ayan. Yan na guys, yung label. Ngayon, ilalagay ko na yung garter. So, sa paglagay ng garter guys, eto, higit na natin yan. So, yan. Ganyan. Kailangan guys, huwag siyang maapakan yung ating garter. So, kailangan marunong tayo magkapa-kapa niyan para hindi siya maaapakan.
kukunin ko yung gitna. So, ito naman din yung sa harapan na center front. Ayan. Kukunin natin yung sa side. So, pagtatapatin natin itong dalawa. Kunin natin yung side. Ito. Ayan. Nanuts natin. Ganon din yung kabila. So, nanuts din natin. Ayan. Kasi ito yung mga tatapat sa ating mga allowance. So, ikakabitan natin to guys. At uunahin natin yung sa likod. Pagtatapatin natin ngayon yung dutungan. Ganyan. And then, ito guys, tatapatin natin dito sa side. Magiging ganyan. Yung ating taps, kailangan nakapaling papunta sa gitna. Yan na yung ating square pants. Ayan. At kung mapapansin nyo, iliging ko na rin